Ay, tumahol ang aso. Tahol ulit. Malakas ang tahol. Yung buo. Mas buo. Buong buo. Oh, wala pa. Wala pa. Kasi alam mo, Lassie, sa totoo lang, mukha kang aso. Wow, talaga naman, MC. Lahat na lang. Lahat na lang talaga. Ako mukhang aso. Mukha kang aso. Hindi ako mukhang aso. Anong pangalan mo? Lassie. Oh, ano ang Lassie? Aso. Oh, kasi nga, mukha kang aso. Kaya Lassie para may karakter. Hindi, subukan mong tumahol. Pakitanggal nga yung tugtog lang. Ay, tumahol ang aso. Tahol ulit. Malakas ang tahol. Yung buo. Mas buo. Buong buo. Mahinang tahol. Masaya ang aso. Nangutang ang aso. Pinautang. Siningil. Ayan. Ha? Yan gala. Tita Swol kumanta. Yes. Ikaw kumakanta ka ba? Alin? Kumakanta ka rin? Kumakanta ka? Kumakanta ako. Kaya mo kumanta? Ngayon, medyo minamalat ako, pero gagawin ko para sa ating mga taga-BDO Lawan. O sige. Alam niyo ba yung awiting Never Enough? Magpalakpakan nga po kung nakakaalam ng awiting Never Enough. O, kantahin natin yon. O taman yun, napakataas nun. Nakakahiya. Andito si Vice Governor, oh. Kantahin natin Never Enough. Ganun talaga yun. Pag kinanta natin yung Never Enough, ang mga tao kusang magpapalakpakan yan. Sige, gagawin ko. Minamalat ka ba? Minamalat nga ako. Pero gawin mo. Gagawin ko. Para sa kanilang lahat. yes. Tsaka ma'am, si Vice Governor talaga, napakagaang ng loob ko to sa inyo talaga. Parang siya'y tutulong sa atin eh. O, ganito ha. Oh. Parinig ng boses mo. Pause ka ba? Pause ako. O, mag-vocalization tayo. Okay. Parinig ng boses mo. Ibirit mo. Isa pa nga. Isa pa. Isa pa. Ilang isa ba yan? Hindi tayo titigil hanggang hindi tumutugo ilong mo. Isa pa. Galing na. Wala tayo dyan. Wala tayo, isa sa showtime tayo. Ay, oo nga pala, sorry. Yeah. Be fresh, malamig sa bibig. Be fresh, balik ka talaga. Be fresh, balik ka talaga. Oh yeah! Pagpangit talaga, ang daming talento. Pumutakutin yung mga tao. Oh, wala pa. Wala pa. Langit, lupa, impyerno, impacto. Ba't ka nagagalit? Ba't hindi?
Eh kanina ka pa nananakit. Alam mo, dapat di ka napipikon pag nagsushow tayo. Hindi mo talaga ako mapipikon eh. Pero kanina ka pa. Ba't ka nga nagagalit? Sinasaktan mo ko, nilalait mo ko, lahat ginagawa mo sa akin. Bakit ka ganyan sa akin? Parang nagbabago ka na sa akin ah. Ano, di mo na ako mahal, babe? Lahat naman ginagawa ko sa'yo kasi... DJ, music naman dyan oh. Yung love song ay love song. Uy, tumahimik ka dyan. Ba't ako tatahimik? Pinatatahimik mo na naman ako? Ha? Naniniwala ka? Naniniwala po ba kayo na kami? Magpalakpakan po na may kasamang hiyawan. Ayan, naniniwala. Tumigil ka. Music DJ, ang tagal mo. Lahat ginagawa ko ha. Lahat ginagawa ko, makasama lang kita rito. Kahit mga palalait, DJ, music, pakiulit yan. Music DJ, DJ. Okay. Ano? Ano? Ba't ginano mo ako? Hindi totoo yan. Ano hindi totoo? Kanina pinapatahimik mo ako. Ba't mo ako pinatatahimik? Tumahimik ka dyan. Ayoko tumahimik. Bakit? Ikaw sinisigaw ng puso ko eh. Lahat na lang tinatanggap ko eh. Tumahimik. Lassie, napipikon ako sa'yo. Napipigong ka? Aamuhin kita. Bababa ako. Susundan kita. Kailan ba kita iniwan, babe? Kung akala nyo sa telebisyon, magkaibigan kami, lahat ginagawa ko para sa show na ito. Pero ngayong araw na ito, gusto kong sabihin sa inyong lahat, anniversary namin ni babe! Anong gusto nyo? Anong gusto nyo? Magpalak pa kami kasama ang hiyawan! Hoy, hindi totoo yan. Ano dito to? Tumahimik ka dyan. Mwah! Huwag mo na akong pagtulakan palayo! Lassie! Huwag mo ako tinatawag na Lassie! Just call me babe! Tulak ka ng tulak sa akin, pinapalayo mo ako! Kahit anong tulak mo sa akin, babalik at babalik pa rin ako. Uy, magpatawa tayo. Yun ang trabaho natin, magpatawa tayo. Tumahimik ka nga dyan. Okay lang, ako na magpapatawa, basta nasa tabi lang kita. O lumalayo ka na naman. Tumahimik ka dyan, Lassie. Huy, ano yung ginagawa mo? Ano ginagawa? Mag-aayos lang ako ng sapatos? Ano, proposal? Assuming? Raulo? Tumigil ka na dyan. Pulutin mo yung sayo. Saba mo ko. Ano may, dapat sabay natin ginagawa to, di ba? Hinto mo na yan. O bakit? Alam na ng mga tao. Eto na kasi. Ano ba yung babe? Babe.